Hello, hello, what's up, what's up? Isang mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Yun o, nandito kami ngayon sa may Bantog, Asinggan. Start po ni ngayon, ni Timo. Choco International Tsunami. Let's go, samahan nyo kami. Rabon? Abong! Yun ang first session po namin dito. Ay, Barangay Bantog. Ba't ko kinukuha pala dito po kayo? Bigla akong kagatin. Sir, ang hawak po dyan sa may lace niya. Oo, ano niya na rin po sa tenga. Ang kanyang bubuti sa tenga. Pasok niya na lang po yung daliri niyo doon sa lace para hindi siya hindi kayo makagat. Yung kunin mo yung busal na maliit. Kaya sabi ko na lagay sa bunga. Opo, bubusalan na lang. Medyo matapang na. Tapang. Bilang boy, matapang na asawa mo. Gusto mong makagat yung amo mo. Andres ka na yun. Andres ka daw ngayon. Timo, ayan sa mga gusto mong pwesto ko. Comment down below. Si Timo, Choco Intan. Ano po siya? Blue Carrier ang asong to. Yun o. Naglabas na ng blue sa kay Lilac ko. Kaya ayusin ko muna. Akala lang magwala yan. Hindi po. Hey! Ang pangalan mo? Timo. Oy, Timo, huwag masyadong atat. Atat ka eh. Tagal mo kasi. Na, Wala po kasing matagal na po yung last stud niya kaya sabik na. Hindi pasok. Baba kayo. Ala, ipagpatipuan. Big shot ko na po. Pumaya ka dyan ako mga takal. Gawin mo. Yung nandun sa isa, babae, lalaki din aging. Opo. Sa naman po yun? Punta po kami Rosales. Yan sir. Baka mabuti sir. malakas. Baka mabuti sir. Nakatawag mo. Bilis lang to. Walang 1 minuto to. Nanay pala yun. Kanyaki siya na lang. Ganyan pala technique din. Tara. Opo ma'am. Para hindi po tayo madisgrasya. Hindi rin ma-stress yung babae. Usod mo ng konti yung camera. Usod mo ng konti dito Malibon. Bon, usod mo lang dito. Ayan. Kailangan pa rin yung video yan. Nagbablog kami sir. Nagbablog po kami. Alright. Ito na po si Timo. Talagang makadyot to. Okay, kaldagin mo boy. Opo. Sanay po tayo. Opo. Maya nga talaga. Nagustuhan na niya. Sige. Ba't yung aso mo no? Opo. Ang bilis niya. Sanay po kasi sila sa tao mo. Pero talaga yung mga ganyan, talagang kahol ng kahol. Maingay po. Opo. Maingay nga, pakaingay yan. Okay po yan. Mas maganda po yun. Para pag may magnanakaw, Ano na yung malaking May aso na hindi tumatahol? taas mo na po. Ngewo? May lang. Gusto ko niya. Nangya ka. Si Manyak to eh. Alright, laki load. Ako yan. Nyakis talaga to. Baba na. Baba mo ulit po na. Mabalik yan. Alright. Yan ako siya. Laki load. Talaga, nagbablog ka talaga? Po. Nagbablog ka talaga? Opo. Yan na. Ito. Anong content mo? Ganyan. Yes sir, puro aso lang po yung content ko. Dog breeding lang sa dog grooming. Bago pa lang po. 6 months pa lang ata ako nagbo-vlog. Sakto lang pala yung height kasi masyadong malaki. Tumaba. Madami mga anak to. Mga ganitong height. Yung na-stud niya na ganito, 7. Wow. Opo.
naglabas pa ng blue. Kaya swerte mo. Alright, pati mo.